Hi guys, good morning, good morning. Ito na naman po si Duday. Andito na naman po ako sa aking kusina at ako'y magluluto na naman ng tanghalian. At magluluto ako ng simpleng sabaw lang. Ang aking lulutuin ay crab. Nakalagay ko lang dito kasi yung oven ko ay may laman. Crab meat. Ito ang aking pangsangkap. Ay, ano na lang. Kasi para makita nyo. Ayan siya. Meron akong ang lulutuin ko pala ay lobster balls with crabstick soup. Meron akong lobster ball na hinati ko sa dalawa para hindi masyadong malaki, at yung aking crabstick hinati ko din, at yung meron akong hiniwa na sibuyas na puti at bawang, bell pepper. Tapos yung aking ay meron akong lalagay na gulay na repolyo. Hahaluan natin ng miswa para medyo at ipaparis ko siya dito sa aking lutong grilled chicken. At tapos na natin ulit, at ako'y mag-uumpisa na. Mag-uumpisa na ako magluto. Dahil tanghali na, kailangan ko na mag-umpisa magluto. Pasensya na kayo sa buhok ko. Medyo manipis na siya. Nakakalbo na ako dito sa kusina. Siyempre, gamit ko po rin yung konting kawain na dahil ito lang yung kawain ko na magaan. Isa na tayo. Ito guys, kung shabu-shabu kasi siya. Ngayon, kulang siya na, kulang pa ng ingredients na pang shabu-shabu. Isa na sila. Ano lang naman? Luto na haliyan. Yung chicken ay dito.
Hindi ko na ilagay yung chicken stock dahil nasa freezer. So, nagamit na lang ito ng tubig. Sabaw. Tubig na lang. Antayin ko yan hanggang kumulo. So, babalikan ko kayo.
Yan. Tapos na ang aking lobster and crab stick soup. Yan. Simple lang yan, guys. Para lang luto yan sa bahay. Luto lang talaga ng bahay yan. So yan, guys. Ano namang recipe ang inyong matutunan kahit simple lang. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong paligtaan mag-subscribe. Huwag mo kalimutan i-click ang notification bell para makita ang mga susunod video. At kung iumat ka naman, makakunin ka na lang at share mo. So yun guys, bye! Thank you for watching.